Break na lang yung manok na binibigay mo. Salamat. At di pa na, wala pa salamat na. Para Hindi na patutog yan kasi salamat. Mura line. may pasalamat na. Oh. Ay, talaga. Salamat na eh. Nagpasalamat na eh. Tinulo na. Right, let's go. Di makabit. Di makabit oh. Balik. At yan po, tapos aming break time. Parang uulan, kumukulog-kulog na. Yan. At ayan, pangalawang halo yung priniper namin kanina ni Tilo. Dito pangalawang halo, bakbakan. Ulan na! Para-paraan. Tapos na yung loob. Tingin ka doon. Dito. Pahid. Tapos pahid. Ang galing ko na itong tansi. Kagatso. Ha? Pwede pa rin na. Ayan po, ito. Yun, baka mamaya. So, dito muna sa kabilang wall. Channel po niya, parang Jason. Yun yung pong gusto tayo. TV, Regatch Official. Makapanood dyan sa akin channel ang mga kanyang nila po. Sa bahay nila.
Asan yung hulog ko ito? Dito. Ano? Ako? Ako. Oh. Yung design ko para family lang ni Rita, no? Huwag ka ano? Ay ba lang? Bakit ko? Kinamusunin ko kanina. Malalim? Malalim ko yun. Malalim. Wala ko ba? Nabulot? Bakbak ka na. Walang kukontra. Bakbak ka na. Yo. Yo. Basahan. Inano ko ng daan. Pwede lang ito. Ay. Ako na tumingin. Okay na yun. Ay. Sino yan? Ang manuwala natin. May ganun lang akong libo. Siya. Wala. Isa lang sa tatlo. Malulis. Panis. Parang may natural yan eh. Oo. Patulin. Muntik na lang yung malaglag na yun ah. Kala niya may babawas pa. Doon sa road, bilas. Mahirap na kung mga isa na ng takbo mo. Di sa rough road, doon rough road. Bilas. Kung ano yung takbo niya doon sa Ganon din sila pro. Rominto, doon din sa rough road. Ganun din. Tapos paon na. Kala niya may bawas pa. Puta, natural. Bali wala kasi na pro. Oo. Pagkapak niya ng pumyung premier, buti nakayakap sa kanya. Wala, bilang. May dalawang babae naglalakad. Hindi tapusin. May isa pa. Walang pro. Basic sa kanya. Basic sa kanya. Ayaw ko na dumadon kasi baka mamaya matakas pala. Kapag na-flap. Tingin ako. Wala mo lang vulcanizing shop. Pagpapag lang ito.
Madali lang yung tatlo. Buti hindi yung apat. Ang dinidin lang. Parang minani-mani lang eh. Grabe. Ilanganin yung 5. Anim na nga. Oo nga. Diba? 4 kanina. Oo. Tapos 3. 7. Ano na? 5 lang. Hindi, alanganin yung... Ito lang isang oras mo. Ito naging 6 pa. Mukhang maghahalo pa. Musik pa lang. Nagkahiyaan ba pati? Tanungin mo si Captain kung ilan. Marunong kong mahiya, ano? Oh. Nahiyaan. Hindi mo sila maghahalo. Naya pa. Kailangan tayo magtanong. Kasi mahaluan, ubusin mo yan. Kung paubos sa libur. Rama, Aro, Rama. Uy, tumakas. Tumakas ka lang. Gusto kami ni Papa kasi makubusan. Ngit mo, ibig na ay di madama. Dito ka lang sa akin. Ganado ah. Ganado. Padali kasi ng sabaw ng tinula. Native eh. Basta native. Diba ang galaw pag native? Kaya parang hindi bawal eh. Hindi ko mati yung tinurukan eh. Hindi bawal. Mas bawal ang wala. Oo. Bawal Eh, pag kumatira yung tinurukan, wag. Pag hindi, hindi sabihin. Ayun. Sarap ng piling. Huwag lang tumakbo sa ano. Sa kumatig. Sarap ng Saan pumunta yun? Ay, lolo. Diba? Meron na. Magdadaanan. Oo, nagdaan namin kumain. Ano? Napag-charge na ba? Napag-discharge na? Isang libur para sa 3 mason. Walang nagawa. Galing ah. Walang nagawa yung 3. Ano nagawa yung 3 mason? Wala nagawa kundi magpalitada. Wala nagawa ang masin kasi wala yung halo. 3 mason, di man lang naghalo. Ito na yun. Walang nagawa rin. Lang dahil sa native. Lumakas ang grupo. Makas. Tay! Yan tay!
Ako na to, no? Diyan na pumutulong ng ulo. Ano yun, ako pa. Nagkakong humagawa. Walang balahibo. Isa ko. Walang mo nila yung mga katransfer. Yes! Nakamay, mapanis yan, boy. Boy, mapanis. Ano ba na yung mapanis natin? Tarak na naman. Kita na ba yan? Pero yung pinto. Ano yan? Alexis, ang dali lang talaga ba? Taga ikip, sundan din sa nagkakala. Kaya lang pagdadalwain. Yan pala kasama. Kasama. Yaya, ano pala? Lalo yung status dyan dati. Sino yung gano'n na yan? Alam mo natin yan? Hindi. Dito sa mga Labi yan eh. kay kuya. Tagaligid, nagdadalawang isip. Tumiigid pa ba? Sumuna. Nautas na. Ano? Nautas na. Nakatas na. Parang star, taga-igib na lang. Naghalo. Nagsaksi, nag-igib. Ito, ang dadahin ka lang. Pranta na computer. Nagsabi-sabi na. Mahirap buhay. Nagsako. Nagtigil. Nag-aakot. Yung pinulong talaga. May ganyan pala eh. May ganyan eh. Nangyari ka lang dali. Ganyan yan. Eksakto. Nagtigil. Pinupo kayo. Nag-ano pa. Nag-ano. Apat nga yung nagawa. Minumpit yung gawa. Apat. Bayaran lang. Malupit. Malupit. Isang nakahalo, ilisurin. Masun. Tatlong mason, tinawanan lang na isang libo. Kalabaw naman. Yung igib talagang ano dyan. Bitin na yung magawa yung balding malaki. Dinadaan na kayo transfer sa pinto. Tutulong na kayo pag-igib. galon. May katulog. Wow, tino! Oh! Alam mo na yung tino ah. Ah, tino. Talaga dito. Nahirapan na. Ano? Dalawa na. Ang hirap buhay. Malupit. Di na naman na? Oh, dalawa na. T-shirt pala sa kanya. Tino, habang napapagod. Lumalakas. Sumisip ka! Tino. Balik tayo sa igib. No! No! Ito ba tayo? Ano doon? No! Balik, Gib. Doon ba? Doon ba? Ano kayo na? Taas. Ha? Nang dahil sa nitib, dalawang patong. Ay, may nakabulsa pa. Uy, kakabulsa mo. Mayroon pa.
Yan po igib. Doon yung bahay ni ano, Mura. At ito, ganito po kalayo yung pinag-iigiban namin dito. Yung layo nito mula roon hanggang dito. Yung malayo talaga. Lakad. Kailangan exercise. Pawis ba? At dito sa daanan, tanaw mo na kaagad yung bahay niya dati na nasunog. Ito, ayan o. Yung bahay niya. Ito yung gripo. Pawis. Naka-anim na kami na ano. Naka-anim na punda. Mabilisan kasi yung galawan. Kasi sayang yung biyahe. Malayo yung biyahe. Hindi pwedeng kasi sinusulit yung ano, paggawa. Para di masayang ano, yung biyahe. Gasolina. 1 oras na biyahe. Buti malakas yung tubig. At yan, Idol Prestar. Alright. Sa kanya container. Laging baldi. Oo. Dalawa? Papagod ka naman ng gusto. Bagay. Sabi. Adal pala, kinuha natin yung ano dun, 1.5. Meron ba doon? Pinutol, ginawang budo. Ayun, meron pala. Oo. Kinuha natin yung budo yun para mabilis. Yan, igib. Tubig. Tiyaga lang, mga kaparing Jason. Tiyaga lang tayo. Ganyan yung ano, sakripisyo ng mga vlogger para makatulong. At thank you sa mga viewers natin. At yan po, ito yung una kong upload sa channel ko dito sa Pabahay kay Mura. Bahay. Tapos pagka ano pa, biyahe ulit pa uwi. Edit. Yan pangalawang balik. Ayan yung ano, cute ng mga baboy dito. Nakatali lang. Gulat ako dito sa kwento ni Kuya. Ano na raw to? 3 months na raw to. Maliit pa siya. Para kung ganyan sa amin, ano pa lang yan, mga siguro 1 month kalahati. So yan, 3 months. Pero siksik yung ano yan, yung laman. Parang kasi ano yan, native. Kasi tatay. May tugtog. Dami na maliligo. Yan lang pala yung pinag-anuan dito tayo, ano? Tubig. Yan ang sunog. Ha? Yan ang sunog. O yan yung bahay na nasunog. May floor pala. Second floor nga. May kahoy. Mayroon. Up and down. Hindi pa yun. Ha? Oo. Yan pala yung nasunog. Hindi na yung sarang bintana. Lagyan bago. Palaban si Idol. Container kay Idol, container. Sa akin ano lang, baldi.
Surrender? Ah, di po, tapos pagbalik natin, ikarga natin tig-isa. Dito. Di, bukas, pagbalik, bili tayo siminto, ikarga tig-isa. Nangyari tayo dyan. Ano yung lagay mo kayo na? Kita. Pang-CR. Oh, bukas pa i-deliver kasi malambot na lang. Tubig nga to. Tubig. Kasi sagat ka ng bigat na rin yung tubig. Kaya kailangan mo Gusto talaga ni Vince na nasa mga binigyan sila. Ang kailangan yung tubig para mahirapan ng gahapon. Kaya naghahabol din tayo para mahirapan. Pinahirapan din tayo. Hindi isang simento. Pinakain. ang apat din. Di na maghalo, yan tatapusin na yan. Palas na to. Nawan mo Ah, may Hindi ba magiging? Ha? Meron pa po. Nawan sa akin. Kuya Jong, tatanong mo kasi Frankie kung maghalo ko daw, magiging pa siguro. Pwede talaga. Nagtatanong pa eh. Pwede talaga. Talaga na. Produkto talaga. Mabilis na, may technique na kami dun. Produkto. May technique na kami. Oo, naka-hybrid kasi yung kanina. Maganda pa doon. Okay na. Gawa lang Oo na, may nagawa na ng paraan. Oo. Lalo na pag bukas makadala ng ganun. Oo. Ay, galon ba doon? Ang galon doon na sa inyo? Wala. Mga pag-delay lang doon. Timba. Timba. Inom tayo. Sa ating nag kasi maraming lang. Inom ng tubig. Amo. Na to. Ayan. Itong manok na binibigay sa akin na ano. Idol Mora. Sa ano na lang sa sunod na pagpunta. Mahuli na. Ayan po ulihin yung manok na ano binibigay sa akin ni Mora. Ay. Sir. Malaw si Tatay. Halo. Bibitawan yan. Pero, kaya na Tagalog. Please. Ha? Wala na Tagalog. Wala ang tubig. Ubus na.
palo, kahit dyan. Namalay ako nito. Ha? Namalay ako nito. Bakit? Namalay sa akin. Meron ka, pag-ibisit mo. Tingnan. Wala na naman si Vicente. Linggo. Hello. Silo, pahinga ka na, magdadrive ka pa. Pahinga. Hello, papasin sila. Pahinga. Sana. Magdadrive ka pa daw. Pahinga. Hinga lang, hinga. Magdadrive ka pa. Pahinga ka. Saan kung mapano ka, magdadrive ka pa. Magdadrive ka pa. Bawal ka kasi mag-drive ngayon. Hindi ka nag-drive, hindi ka makauwi. Iwan ka. Ano gusto mo? Sabay ka sa akin. Doon tayo dadaan sa shortcut. Oo, mag-sugar ka. Dalawa tayo. Tama ka? Hmm? Sure ka tawag ni Kuya Dong. Siyempre sila eh. Ano? Mamalahin? Oo. Sabay ka? Shortcut tayo. Maglakad lang. Oo, lakad tayo lakad. Alay lakad. Tama ka? Alay lakad. Lalakad tayo. Okay, yung totoo yung tatay. Papalaman ako ng Kaya ka tila. payag yan. Doon nga sa kanila. Ilang kilometer 100 kilometers. per hour? Sa itong sako. Kunti na lang ginanahan. Kunti na lang ating sundo. Hey! Hey! Darara, darara. Tana, may kanto na. Hindi na uli. Itada, kanto na. O, banda na. Ang guwapo ng kanto na. Tapos, video ko. Gamis na rin. Sige, salad ba? Against this side. Again, salad lang. I still love my love. Kaya sa the people na nanonood. Dali na kayo. Lo, kung ano yung walis lo. Maliklik lang. Dito. Lo. Puso ko. Ano yung puso mo? Pusong mga. Pusong bato. Apa, tunggu dulu. May mga tatay. Ha? Kuya mo! Isa na pa na. Nawalan na pa.
amo. Yan po, uwian na. I-prepare. Hugas ng paa. HG. Maitim na. Okay lang ito po. Dadalhin mo. Itim na. Dan lang. Hindi ang huminto. Tulik lang. Pauwi na kami. Deep inside. Dan lang. Pagbalik na lang. Yung ano Oo, mamaya papawala. na binibigay mo. Salamat. Kahit di pa nawali pa salamat na. Para sak na talaga. Hindi na matutuloy yan kasi nagpasalamat ka. Moral line. Nagpasalamat na. Oo. Ay, talaga. Nagpasalamat na eh. Nagpasalamat na eh. Tinulo na. Kahit di nahulihin yan. Madulas na. Madulas na mamaya. Right, let's go. Di makabitaw. Kapag tayo ulan. Yung container niya, dadalhin ba yan? Marami pa naman yata tubig pa. Right pa. Hello! Bali. Mula lang ako, right? Ay,